Magandang araw po mga mahal naming taga-subaybay. Welcome pong muli dito sa Gabay sa Mabuting Asal. At sigurado maraming parents ang makaka-relate today kasi ang topic natin ay parenting in the digital age. At para talakayin po yan, makakasama po natin ang kapatid na Elmar Palapar. Hello po, Ka Elmar. Magandang araw sa iyo, kapatid na Venice, at magandang araw po sa mga sumusubaybay po sa amin sa programang ito. Pero bago tayo magsimula, kapatid na Venice, narinig ko kasi kanina, birthday mo raw bukas. Thank you po. Tama ba? O pwede bang matanong kung how young are you na? Pero joke lang yun, huwag mo po. Huwag niyo na po sagutin yan, baka malaman po nila. Pero speaking of young kasi, may kinalaman po ito dito sa ating tatalakayin. Isa kasing napakalaking challenge ngayon sa mga magulang, yung pagpapalaki sa mga anak, sapagkat napakalaki ng pagkakaiba ng mga kabataan ngayon kung ikukumpara sa kabataan noon. Tama po ba, kapatid na Venice? Kasi po, nung panahon po natin, wala po tayong cellphone. Yes. Wala pa pong internet po Yes, noon. oo, Sa diba? labas tayo naglalaro. Oh, hindi naman malayo ang edad natin sa isa't isa, di ba? Opo. Pero pareho Ano yung mga kasi tayo ng nilalaro niyo po? experiences. Opo. Speaking of nilalaro, natanong nyo, naalala ko, nilalaro namin noon ng mga kaibigan ko, Siato, alam mo ba yun? Opo, syempre. Oo, yung Pico, di ba? Pico, Jolens po. Oo, yan. Ang laro noon na ngayon siguro hindi na alam ng mga kabataan. Oo, kasi kung noon, mas gusto natin na lumalabas ng bahay para makalaro yung mga kaibigan. Pero iba po ngayon Siguro naoobserba nito ng mga magulang na sumusubaybay po sa atin na ang mga kabataan mas pinipili na andun na lang sa loob ng bahay sapagkat meron silang cellphone, may gadget sila, may Online computer. gaming, Yes, doon na. oo. Na halos malaking bahagi ng kanilang panahon doon nila nauubos sa mga bagay na yan. Yes. Speaking of yung panahon po, ilang hours po ba yung screen time ng mga kabataan po ngayon? Opo, dapat alam po ito ng mga magulang na sumusubaybay po sa atin. Kasi on average po, ayon sa pagsusuri ng mga nagsipag-aral, ay 8 to 10 years old po. Isipin po ninyo, kapatid na Binis, 6 hours ang Grabe. nagugugol. 2 oras na lang, parang working hours na. Yes, oo. Isipin nyo, ganun kahaba. Napakabata po nun na 8 to 10 years old lang po yan. Pagkatapos ng kasunod po ay 11 to 14 years old naman, 9 hours po ang nagugugol online sa screen time nila dun sa kanilang mga gadget. Okay, 9 hours. Yes, and then ang kasunod po niyan ay 15 to 18 years old, 7.5 hours naman ang kanilang nagugugol. Kaya pala meron nagkwento sa akin na parent na, anak, anong ginagawa mo? Ba't ang tagal-tagal mo dyan? Sorry, Mom, I'm so busy here. Yes, oo. Sobrang busy na daw niya sa gadgets Ganyan niya. ang problema ngayon ng maraming mga magulang dahil nga sa malaking panahon ng kanilang mga anak doon nagugugol sa online screen time, kapatid na Venice. So kapatid na Elmar, ano po ba yung effects o masamang epekto po ng mahabang screen time ng mga bata? Opo, mabuti po at naitanong po ninyo yan, kapatid na Venice. At mahalaga na malaman po ito ng lahat ng mga magulang na sumusubaybay po sa atin kasi totoong nakakabahala kasi. Ayon po sa pagsusuri, 35% sa mga kabataan ay may depressive symptoms dahil po sa social media. Ay, ganun. Oo, kaya napakalaking problema po nito, lalo na sa mga kabataan po natin ngayon. Kaya tama lang na talakayin natin ito at pag-usapan. Yes, so mga mahal namin magulang, pakinggan niyo po yung mga bad effects ng long screen time ng mga kabataan. Pero linawin po muna natin, kapatid na Venice, na hindi po generally ay masama ang online, ang Yes. internet. Hindi po Madami ring magkasundo tayo benefits doon. Oo. Napakaraming benefits. Halimbawa, yung madali kasi ngayon yung magtuklas ng kaalaman, 'di ba? Ng karunungan. Yung may gusto kang malaman, i-search mo lang. Yes. Ay, lalo ngayon merong AI. Di ba Yes. gumagamit ba kayo nung, kapatid na Venice? Yes, opo. Talaga nakakatulong po sa trabaho po Yes. natin. Oo, at saka sa komunikasyon. Kahit na malayo po yung ating kapamilya, yung gusto nating kausapin, pero nare-reach natin sila dahil po sa advancement sa technology. So, marami po ang benepisyo, marami po ang pakinabang na makukuha po natin sa paggamit ng internet at ng technology. Pero, kapatid na Venice at mga sumusubaybay po sa amin, kung may maraming ibinubungang mabuti, meron din namang masamang ibinubunga ang technology at internet. Ayan. So, number 1. Ang number 1 po ay
exposure po sa mga mapapanganib na mga content. Yan, nako. Meron ba kayong naiisip, kapatid na Vinis, na Opo. halimbawa niyan? Siyempre, yung mga violence. Yes, oo, yung mga violence na nakikita ng mga kabataan ngayon. Tapos ginagaya po nila, may nabalitaan po ako yun nga. Nakita niya, nagbabarilan, binaril niya yung kapatid niya. Oo, di ba? Isipin, mga bata pa yun, maliliit. Kasi nga, likas sa mga kabataan yung curious eh. Napapanood nila yung ganyang mga bagay sa internet. Di ginagaya din nila. Kasi ang mga bata po ngayon natututo through imitation. Di ba? So i-imitate nilang. Ang masama nga lang kasi, masama yung nakita, masama yung napanood, di masama rin yung kanilang ginagaya. Yes, opo. Tsaka yung mga pranking ngayon, kapatid na Vinis. Opo, para lang Di ba? makakuha ng maraming Yes, likes. oo, makakuha ng maraming views. 'Di ba na kahit na yung pranks nila, meron naman kasing pranks mga sumusubaybay po, yung nakakatuwa, nakaka-entertain. Fun lang. Yes, fun lang. Napipinsala o nasasaktan yung damdamin ng ibang mga tao. Nakikita ng mga kabataan ngayon. At saka ang masama, ginagaya din nila. At saka ano po, kapatid na Binis, maidagdag na rin po namin. At sasamantalahin na rin po natin, kapatid na Binis, yung pornography. Ay, Diba? opo, Isipin po ninyo, kapatid na Vinis. Kaya po dumadami rin po yung mga teens na nabubuntis. Dahil nga po doon, oo. epekto Kumbaga, rin po. at the early age, di ba, natututo na sila ng mga sexual acts dahil nga early exposure doon sa mga pornographic contents. Yeah. Mga magulang, dapat maging aware tayo sa bagay na ito kasi ito po ang realidad ngayon. Ang totoo po, kapatid na Vinis at mga sumusubaybay po sa atin, ang totoo yung mga kabataan, hindi man nila talagang yun ang gustong makita, pero dahil sa algorithm, Opo. 'di ba? Yun ang aksidenteng napapanood ng mga kabataan ngayon. Isipin po ninyo, alam niyo po ba kung ano po ang average po ng age ng mga kabataan na nai-expose sa pornographic content? Isipin niyo, kapatid na Vinis, 8 to 11 years old. Nakakalungkot, kapatid na super Vinis? minor. Yes, kaya tama po yung sinasabi niyo kanina. Pabata ng pabata ang nai-involve doon sa mga sexual acts dahil po sa early exposure sa pornographic content. Minsan po, akala kasi ng parents, tahimik lang, oy, payapa sa room oo, niya. nandiyan lang sa isang sulok yung Tahimik anak lang. niya, Yun nanonood. pala, naku, ang dami na pong Oo. natutuklasan. Yes. At saka hindi lang yan, kapatid na Vinis, ano po, maidagdag na rin natin yung tinatawag na catfishing. Ay, opo. Di ba? Yung mga nagkukunwa, di ba? Gumagawa ng mga fake accounts, nagkukunwa na bata rin. Delikado po yun. Oo, Para sa delikado mga po anak yan. po natin. Especially na nangyayari yan sa mga games. Alam niyo yung mga online Opo. games na nakikipag-usap. Kunyari, akala nung bata, kausap niya ay Kaedad lang. kaedad lang niya, bata rin. Pero ang totoo, kumbaga, matanda yun eh. Ang totoo, nakakalungkot, child predators pa yung iba. Opo. Diba? Masama ang layunin kung bakit nagka-catfish, ang sabi nga. Opo, kaya makinig po tayo mabuti mga parents kasi hindi po ito birong bagay. Yes. Kailangan po talaga, alam po natin yung gagawin po natin para sa ating mga anak. Kasi pag-iingat natin ito sa kanila. Huwag tayong papayag, mga magulang na sumusubaybay po sa atin, na maimpluwensyahan at maisapanganib ang ating mga anak. Bunga po ng malabis na paggamit ng internet at masamang paggamit nito. Yeah. So ano pa po ba yung mga bad effects po? Sa pang bad effects, kapatid na Vinis, ng internet at ng technology, yung social comparison. Diba? Kasi ngayon, may tinatawag tayo na Flexing culture. Yes, flexing culture. Na kung saan yung mga influencers ngayon, hindi man natin nilalahat, kapatid na Vinis, pero madalas kasi, at yun ang napapanood ng mga kabataan, yung mga influencers ngayon, finiflex. Ano ba yung finiflex? Kunyari, finiflex nila yung travel nila, Yes. yung food na kinakain nila, Yeah. kung anong meron sila ng mga material things. Yeah, yung mga kabataan po, na ganyan ang napapanood, talagang gusto nilang maranasan din yung ganyang uri ng buhay. Oo. Pero, kapag nabibigo at hindi nila naranasan yung ganyang buhay, yung ibang mga kabataan nakalulungkot, nade-depress. Akala nila failure na sila. Yes, oo. Kasi akala nila, yun na yung standards na dapat nilang sundan. Yes. Dahil nga sa social media. Oo. Pero hindi lahat ng influencers ay mabuting impluensya. Yes. Kailangan alam natin, ma-detect mga parents and mga kabataan, kung ano lang yung tamang
impluwensya para sa ating buhay. Kaya ano po, lilinawin po natin, kapatid na Venice at mga sumusubaybay, wala pong masama na maghangad, mangarap. Wala din pong masama na may gusto tayong i-improve o ayusin sa ating mga sarili. Yes. Pero sabi mo nga kanina, dapat within one's own capacity. O kung kaya mo, okay. Pero kung hindi mo naman kaya, di ba? Tapos ipipilit mo pa. O tapos hindi mo nakuha yung gusto mo, madedepress. Yun ang masama, kapatid na Venice. Yes. Ano pa po, maliban po sa social comparison. Yun. Isa pa po ay yung cyberbullying. Naku, uso Oo, po isipin mo noon, kapatid na Venice, pag nabully ka, halimbawa, sa paaralan, pag uwi mo ng bahay, wala na yung bully. Kasi nandun siya sa school eh. Pero ngayon, hindi ganon. Ang bullying, halimbawa, sa paaralan, nangyari sa'yo, pag uwi mo sa bahay, nandun pa rin dahil sa social media. Dahil sa online na kahit saan ka naroon, kahit anong oras pa yan, nandyan ang cyberbullying. Yes, napakarami pong bata ngayon ang nakararanas po niyang cyberbullying. Talaga pong apektado po yung mga bata sa mga simple, bad things na sinasabi po sa kanila, madali po silang masaktan. Yes, at saka nakalulungkot na may mga nagsi-self-harm, Yes. di ba? May mga nauuwi sa depression Yes. dahil po sa bagay Opo na yan. Opo. Kaya nakalulungkot, ano, kapatid na Venice? Hindi lang actually ka, Elmar, tsaka mga mahal na taga-subaybay, parental control. Kailangan parental guidance and parental management. Lahat na po nung pwede po nating ibigay sa mga anak po natin para po magabayan natin sila kung ano po ba talaga yung kino-consume nila sa social media, sa internet. I-accept talaga natin, kapatid na Venice, iba na talaga ang panahon natin ngayon. Kaya kailangan vigilant at mapagmasid, mapagbantay tayong mga magulang. Meron pa po yun nga, yung screen addiction po. Yung screen addiction, yes. Doom scrolling. Oh, doom scrolling, brain rot, di ba? Opo. Yun eh, doom scrolling, zombie scrolling. Which is, natalakay na kasi natin yan doon sa mga nakaraang episode po natin. Panoorin niyo po yun. Oo, panoorin niyo po yun. Opo. Kasi marami din kayong mapupulot na aral doon. Which is, ang isa doon, masamang ibubunga nun kasi yung mental decline ng mga kabataan, bumababa yung kanilang attention span. Di ba? Sa halip na nag-i-improve yung kanilang problem-solving skills. Di ba? Na yun ang kailangan ng mga kabataan ngayon eh. Opo. Pero hindi ganun ang nangyayari. Dahil nga sa excessive use of internet at saka yung mga social media. Kaya po sa mga parents, parang hindi po mahalaga na nakikita lang natin sila sa bahay. Kailangan talaga may bonding din, may parental bandwidth din po na parang na tinatawag na kailangan yung connection. Kasing strong ng wifi connection po Yes, ninyo. oo, Kailangan, maganda yung ano, opo, oo. kailangan open yung communication po. Hindi po yung communication nila to the online world. Online Pero lang, yung oo. communication po sa inyo, kailangan ma-establish po natin Yes po, yun. tama po kayo. At kapatid na Venice, hindi lang yan ang masamang ibinubunga ng paggamit ng technology. Ang isa pa po, at ito ay totoong nakakabahala, ay ang loss of identity and values displacement. yun? Kasi yung identity ng isang bata at yung kanyang values, dapat natututunan niya yan sa pamilya. Diba? Yes. Doon dapat nagsisimula sa paggabay siyempre at pagtuturo ng mga magulang. Opo, kasi mas magiging madali na maimpluwensyahan sila ng mabuting pag-uugali pag malakas po talaga yung impluensya within The family. household. Opo, within the Yes. family. Dapat nagtuturo ang mga magulang. Pero nakalulungkot at ito ang realidad din ngayon. At siguro makaka-relate yung mga magulang. Siyempre, minsan kapag busy ka, 'di ba? Marami kang ginagawa, 'di ba? Minsan yung bata maingay, 'di ba? Ano ginagawa ng ibang magulang, kapatid na Venice? Cellphone. Yes, 'di salpak ba? ng cellphone. Oh, Opo, gadget. opo. Ayan ka mo, para tumahimik ka, Opo. para makapag-concentrate yung magulang sa kanyang ginagawa. O sa halip na yung magulang nagtuturo, ay yung anak doon natututo sa internet, 'di ba? Ang masama, yung values nga at saka yung identity, doon nila nakukuha. Opo. Oo. Sige po, kapatid Kaya na Venice. sasanayin po natin yung mga anak po natin na yung notification na inaantay nila, hindi notification dun sa gadgets nila, pero yung notification na kinakamusta natin sila. Yes. Kasi hindi naman mahalaga na alam natin yung password nila. Ang mahalaga, alam natin kung ano yung nararamdaman talaga nila within. So, check in, di ba po? Check and balance, kamusta na kaya anak ko every now and then. Kung gaano sila
Kadalas mag-check Yes. ng ganun din Oo. nyo po gawin. Oo. Kadalas kamustahin po sila. Oo. Effective po yun. Kasi alam niyo po, kapatid na Venice at mga sumusubaybay, ang ibang mga kabataan ngayon, dahil sa social media, o tukuyin na natin, social media, naging sila approval dependent. Isipin po ninyo, mga sumusubaybay, yung self-worth ng isang kabataan ngayon, nasusukat sa dami ng likes. Isipin po ninyo, sa dami ng magagandang comment, na kapag ganyan ang nangyari sa kanila, doon sila masaya. Doon niya nafe-feel na mahalaga siya kasi maraming likes siyang nakukuha. Pero ang masama, kabaliktaran naman, kapag kakonti ang likes, doon umiiyak, doon Sad. nalulungkot, Opo. diba? Nade-depress. Yes, pero po kapag punong-puno po siya ng pagmamahal sa family, punong-puno siya ng validation, Yes. ng acceptance sa family, hindi na po niya yun nahanapin Hindi sa na, iba. opo. Kasi nakukuha na po niya sa Sapat inyo. na sa kanya na appreciate siya ng mga mahal niya sa buhay. Yung galing sa labas, galing sa internet, hindi mahalaga sa kanya yon. Dapat ganun. Ganun na napapalaki natin yung ating mga anak. Yes, ganun sila ka-secure sa sarili nila na Yes. may family loves me. Yes. Opo. At saka alam mo po, kapatid na Venice, idagdag na rin natin. Yung ngayon kasi, yung mga kabataan, iba na rin eh. Kasi impluwensya na rin ng social media at ng internet na napapanood sa ibang mga influencers nang sinasabi ay ganito. Kung ano yung paniniwala mo, kung ano yung nararamdaman mo, yun ka. Yeah, Oo. follow your heart. Yes. Kaya nga ngayon, kahit nasabihin na, halimbawa, lalaki ka, o alam mong lalaki ka, pero dahil sa naniniwala ka at feel mo babae ka, dapat Babae ka. Yes, babae ka. Yun ang dapat na Ay, mali. namamayani. Opo, Mali, di po ba? mali. Kapatid na Binis. Kasi dapat isaalang-alang natin yung kung ano yung biological. Yun ang totoo eh. Kung paano ka nilikha ng ating Panginoong At Diyos. dalawa lang po yun. Dalawa lang yun. Babae at lalaki. Oo, babae at lalaki. Pasensya na po kayo. Ano po, sa mga sumusubaybay po sa amin, kailangan natin itong talakayin. Po. Kasi daw po, ang ano nila, sabi nila na okay lang naman na kahit maging sino ako kasi mabait naman akong tao, wala akong tinatapakang tao Oo, daw. wala naman pinipinsalang iba. Opo. Oo. Pero hindi pa rin po. Kasi doon pa rin po tayo nakabatay. So kung ano yung sinasabi ng ating Panginoong Diyos. Oo. Speaking of kung ano ang sinasabi ng ating Panginoong Diyos, alam niyo po, mga giliw po naming sumusubaybay, meron pong magandang itinuturo sa atin ng Biblia tungkol sa mga bagay na ito. Tinalakay na po natin, di po ba, yung mga masasamang epekto ng technology at ang Biblia po ay may payo sa atin na dapat po nating maunawaan. Pakinggan po ninyo ang mababasa po natin sa Roma 12:2. Ganito po ang nakasulat. Huwag ninyong tularan ang mga pag-uugali ng mga tao sa mundong ito. Hayaan ninyong baguhin kayo ng Diyos sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong mga isip para malaman ninyo ang kalooban ng Diyos kung ano ang mabuti, ganap at kalugod-lugod sa Kanyang paningin. Maliwanag po ang binasa natin sa Biblia. Huwag anya ninyong tularan ang ugali ng mga tao sa mundong ito. Kaya sa mga kabataan po na nakikinig po sa amin sa programang ito, maging mapanuri po tayo. Hindi po lahat ng napapanood o binabasa natin sa internet ay tutularan, gagayahin at paniniwalaan na po natin. Dapat po nating tatandaan, maging maingat po tayo online man o offline. Kung alam po natin na ang napapanood natin ay masama at labag na po sa mga kalooban ng ating Panginoong Diyos, huwag po natin itong gagayahin o gagawin. Ang sabi nga po ng Biblia, kung ano ang mabuti, ganap at kalugod-lugod sa Kanyang paningin, yan po ang dapat po nating gawin. Kaya alam niyo po, kapatid na Binis, napakalaki talaga ng bahagi ng mga magulang sa pagbabantay sa mga anak. Opo, hindi lang po yung mga kabataan ang dapat na maging mapanuri. Opo. Higit sa lahat yung mga magulang kasi nasa pag-iingat natin yung ating mga anak. Opo, kaya may tip po kami sa inyo. Hindi po TikTok o Facebook o anuman pong app ang mahalaga na app na nasa cellphone na anak nyo, kundi ang INC TV app. Kung kinakailangan nyo po ng
ma-entertain yung anak niyo po, ayan po, INC-TV app, kayo po buong pamilya, mag-download po kayo, mag-install, manood po kayo ng INC-TV. Promote na rin natin yung gabay sa... Manood po kayo ng Gabay sa Mabuting Asal. Opo. Tama, kapatid Damiles. Kasi ang programang ito ay ipinasya ng ating pamamahala na maipanood, hindi lang sa mga kapatid, kundi maging doon sa mga hindi natin kapanampalataya. Sapagkat ang itinuturo dito ay makatutulong sa atin sa paggabay sa ating sambahayan. Yes. Opo, tinalakay na natin kanina, no? Tuloy na natin, kapatid Opo. Damiles, tinalakay natin yung masasamang epekto ng technology. Yes. O siguro ngayon naman, italakay natin, paano natin malulunasan yung masamang epekto ng technology. Okay. Okay. Okay, number 1. Number 1, isa po kapatid Damiles at mga sumusubaybay po sa atin, dapat aralin natin, mga magulang, aralin natin kung ano ba yung angkop na edad kung saan yung mga anak natin, bibigyan natin ng gadget o ng cellphone. Ilang taon po ba dapat nga po? Dapat nating maintindihan, kapatid na Venice, nakadepende po kasi yan sa level ng maturity at pangangailangan ng mga bata. Kasi meron po mga bata ngayon, sa school, halimbawa, kapatid na Venice, kailangan nila ng cellphone. Para sa assignment, para sa communication sa kanilang mga kagrupo, halimbawa lang. Nakadepende doon, ipagkakaloob natin yung pangangailangan ng ating mga anak. Pero ayon po sa pag-aaral, kapatid na Venice, on average, ang edad po dapat ay 11 to 13 years old. 11. Opo, so at least medyo di ba? Hindi naman napakabata ng bibigyan natin. Iwasan po natin, mga sumusubaybay po sa atin na yung anak natin maliit pa lang. Yeah. Ang totoo, ito po, naobserbahan ko rin. Ewan ko kung naobserbahan po ninyo. As young as 1-year-old nga po, meron na. Ang liliit, ang babata. Mas una pang natutong gumamit ng YouTube kaysa magbasa. Opo. Ang galing na mag-change ng app, mag-swipe. At saka yung magulang, tuwang-tuwa pa, di ba? Pinagmamalaki pa. Yung anak ko, tingnan mo, ang galing-galing. Alam na, hindi po tayo dapat natutuwa sa ganun. Kasi nga, bata pa lang, naiimpluwensyahan na siya. Opo, nakukultivate na yung mga hindi natin nasusubaybayan. Oo, yung mga bad behaviors. Di ba? Akala natin harmless. Di ba? Yung napapanood. Kasi parang cartoons lang siya na pinapanood. Pero alam nyo ba, mga sumusubaybay po sa amin, ayon sa pagsusuri, yung mga ganong napapanood, hindi na siguro natin babanggitin kung ano yon. Pero masama po ang epekto sa mga batang maliliit. Yes. Oo, kaya as much as possible, na yung average na mga edad na pwede nating bigyan ng cellphone, 11 to 13 years old. Pero, kapatid na Venice, may disclaimer tayo dyan, Hindi po pagka binigyan, hayaan na natin. Yes. Diba? Bahala ka na anak. Binigay ko na yung cellphone sa'yo, gadget sa'yo, meron ka na yan, ikaw na bahala dyan. Hindi ganon. Kapatid na Venice at sa mga sumusubaybay, dapat nandun pa rin ang ating paggabay. Alam, sino kinakausap. Yes. Sino yung mga pinapanood. Sino pinapanood, ano pinapanood, yung mga influencers na kanilang pinapalo. At saka hindi naman kumbaga, ini-encroach natin yung privacy ng ating mga anak. Pero kasi mga magulang, kailangan nating bantayan Tingnan din natin yung search history ng, di ba sa internet meron ganon? Opo, search yung history. search history. Kasi baka hindi natin namamalayan. Sabi mo nga kanina, nandun lang sa sulok, nagbabrowse. Hindi natin nakikita yung kanilang tinitignan o pinapanood doon. Di ba? Walang masama. Tingnan natin yung search history, lalo na po kung maliit pa yan. Kasi baka mamaya yung pinapanood nila, harmful na sa kanila, kapatid na Venice. Kaya mapagmatsyag po tayo kasi ginagawa po yung makinarya ng Diablo para po pumasok sa isipan ng mga anak natin. Hindi man po yung result agad-agad, pero matyaga po kasi ang Diablo, kinukultivate po niya. And pagdating ng at a certain point, saka po magagawa kung ano man po yung masamang napapanood po nung bata dun sa kanyang gadget. Kung matyaga yung Diablo, dapat mas mas matyaga. Kung nag-overtime siya, triple time. Triple time pay. tayo. Diba? Kasi iba na ngayon Opo. Tsaka Parang isa nga po pa. tayo nakikipag-tag of war Yes. sa Diablo. So, huwag tayo papatalo. Huwag tayo patatalo. Hindi pwede. Tama po. Opo. Tsaka ngayon, sasamantalahin na rin natin, kapatid na Venice. Kasi ngayon, yung mga kabataan, may kanya-kanya ng kwarto Opo. Di ba? May kanya-kanya ng, kumbaga, doon sila natutulog. Hindi na sumasama sa mga magulang. Doon din, dapat maging mapagbantay tayo. Yung paggamit po, may isasuggest na rin namin, mga sumusubaybay po, lalo na sa mga magulang. Suggestion lang naman po, huwag tayong papayag na yung paggamit ng cellphone
o paggamit ng gadget, nagagawa ng ating mga anak doon sa kwarto na sila lang mag-isa. Dapat ang gawin po natin sa open space. Halimbawa, sa living room, kung saan tayo magkakasama, nakikita natin yung ating mga anak. 'Di ba? Nagagamit nila yung cellphone. Mas mabuti po yung kaysa dun sa nag-iisa sila sa kwarto na walang nakakakita sa kanila. Kasi sabi mo nga, kapatid na Binis, magiging daan ng dyablo para yung anak natin. Kunin niya. Yes, oo, mapinsala, di ba? Kaya yun po, nagkakaroon ng problem parents kasi nagtatalo sila nung anak nila. So, paano po ba i-explain yun sa kanilang mga anak na, no, I have to monitor what you're watching. But Yes, why? But why? yes, No, I need oo. privacy. Naku, yung mga Yes. bata ngayon. Oo, palasagot na, pasensya na. Ganun talaga. Opo. Natutunan kasi nila yan sa internet. Ano po, kaya dapat ang isang magulang marunong magpaliwanag. Opo. Kaya nga, isa po sa dapat nating maunawaan, yung pagkakaroon ng open communication. Nabanggit mo na yan kanina, Yes. kapatid na Binis. 'Di ba? Kailangan yung isang magulang nagtuturo sa mga anak. Oo, lalo na kapag halimbawa, siguro pwede nating sabihin sa ating mga anak, kapag meron kang nakita na disturbing o hindi maganda, sabihin mo sa akin. O, at kapag nagsasabi naman yung anak, dapat yung magulang nakahandang magpaliwanag. Opo. O so, halimbawa, nakakita siya nung, sabihin na natin, yung malalaswang mga panoorin. Nagtanong yung anak sa magulang, dapat tayo, outright, bilang magulang, outright, sabihin natin, Yes. mali yun. Masama yung kanyang napanood, wag niyang panunuorin yun. Dapat ganyan tayo, mga magulang, Opo, sa part naman po ng mga parents, kailangan marunong din tayo makinig pag nag-e-explain yung mga anak natin. Let us know how to listen intently. Hindi Yes. pwedeng hindi na ako mali. Masasabi ko Oo. mali. Diba? Oo. Hindi pwede. Kaya explain niyo po. Bakit po, mama, papa? Kasi ganito yan. Dapat maayos sa At pagpapaliwanag. maayos. Opo. At diba? syempre, dapat nakabatay sa mga aral ng Diyos na nakasulat sa Opo. Biblia. Alam niyo po, sa bagay na yan, kapatid na Vinis, at sa mga sumusubaybay po sa atin, meron pong itinuturo sa atin ang Biblia na higit sa lahat, dapat maituro natin sa ating mga anak. Kung nagagawa po nating magpayo, mga sumusubaybay po sa atin, ito po ang higit sa lahat na dapat na maipayo po natin sa ating mga anak. At yan po ay mababasa po natin sa Aklat ng Kawikaan, 22, ang talata ay 6. Ganito po ang ating mababasa, dinggin po nating mabuti. Ituro sa bata ang tamang pag-uugali at hindi niya ito malilimutan hanggang sa kanyang pagtanda. Sana naiintindihan pong ito ng mabuti ng lahat ng mga magulang. Pinapanagot po tayo ng ating Panginoong Diyos na magturo sa ating mga anak. Kaya wag po tayong papayag na ang pag-uugali, paniniwala, ikinikilos ng ating mga anak ay natututunan lang nila sa internet. Hindi po natin sinasabi na lahat ng nasa internet ay masama. Binanggit na po namin kanina na mapapakinabangan din natin ito, lalo na po ang mga programang kagaya nito. Subalit higit sa mga ito, dapat mas malaki ang bahagi nating mga magulang sa pagtuturo ng tamang pag-uugali ng ating mga anak. Habang bata pa, doon magsimula ang pagtuturo upang madala niya sa kanyang pagtanda. Subalit, saan po dapat nakasalig ang pag-uugaling ituturo natin sa ating mga anak? Pakinggan po ninyo ang nakatala sa Deuteronomio 6:1-9. Ganito po ang ating mababasa. Huwag ninyong kalilimutan ang mga utos na ito na ibinigay ko sa inyo ngayon. Ituro ninyo ito sa inyong mga anak. Pag-usapan ninyo ito kapag kayo'y nasa inyong mga bahay at kapag naglalakad, kapag nakahiga at kapag babangon kayo. Itali ninyo ito sa inyong mga braso o ilagay sa inyong mga noo bilang paalala sa inyo. Isulat ninyo ito sa mga hamba ng inyong bahay at sa bukana ng pintuan ng inyong mga lungsod. Alam po ninyo, maraming mga aklat na nagtuturo ng tamang pag-uugali ng mga anak. Subalit higit sa mga ito ay ang mga kautusan ng ating Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia. Ito po ang pinakamabisa sa lahat. Kaya sa lahat ng mga sumusubaybay, lalo na po sa mga magulang, tiyakin natin na naituturo natin sa ating mga anak ang mga kautusan at kalooban ng Panginoong Diyos. Sa bagay na ito, hindi nagkukulang ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo dahil patuloy po ang pagtuturo ng pamamahala
ukol sa tamang pag-uugali maging sa maingat na paggamit ng internet. So kapatid na Elmer, mag-suggest na rin tayo ng pwedeng gawin ng mga parents para ma-divert yung attention ng mga anak nila sa mga gadgets. So pwede nyo pong gawin mga mahal na magulang yung physical activities, di ba? Walking. Opo, walking. Diba? Sports, di ba? Kung ano sports halimbawa ng magulang, pwedeng mahikayat natin yung ating mga anak na ganun din ang gawin. Kailangan maging physically active kasi, kapatid na Venice. Yes, pero minsan, di ba, dahil summer ang init. Oo. Pwede rin po mga indoor activities, di ba? Mga oo. Scrabble. Marami tayong pwedeng gawin talaga. Oo, mga makakatulong pa sa sa education ng kanilang mga magulang. Hindi ng lang, kanilang mga anak. hindi lang mental health, pati yung physical, naiingatan din. Yes. At saka siguro, pwede ko na rin maidagdag, kapatid na Venice. At ito kasi sinasanay ko yung aking anak na hindi ko naman pinagbabawalang gumamit ng gadget. Pero bago siya gumamit nun, siguro makapagbasa muna siya ng aklat. Ano man yung aklat na makatutulong sa kanya. Kahit isang chapter lang. Pagkatapos siyang basahin yon, siguro pwede na siyang gumamit ng gadget. Yes. Kailangan natin gawin ito, kapatid na Binis. At saka, ang pinakamabuti rin na dapat matutunan, lalo na po ng mga magulang, kailangan maging mabuting halimbawa tayo sa ating mga anak. Ika nga is, teaching by example. Dapat mabuting halimbawa tayo kasi nagtuturo tayo sa ating mga anak na maging maingat sa paggamit ng internet. Tapos ito magulang, hindi nag-iingat, hindi tayo magiging mabisa sa pagtuturo natin sa kanila. Yes, kaya po mga mahal naming magulang, hanggat kaya nyo pa pong hawakan ng kamay ng inyong mga anak, turuan po natin sila na manghawak po sa kung ano po ang tama. Sana po may natutuhan po kayo dito po sa aming episode ngayong araw na ito. Huwag po kayong mawawala sa susunod na episode dito lang sa Gabay sa Mabuting Asal.